nasa kultura natin yung mga Pinoy ang pagrespeto. Kahit nga ang pagmano, ang natatanging pagkilos na tanging mga Pinoy lang ang gumagawa sa buong mundo ay isang uri ng paraan ng pagpapakita ng respeto sa mga nakakatanda sa atin. Pero nakakatawa lang na kahit ang nasa kultura natin ang respeto, ay minsan gumagawa tayo ng mga bagay-bagay na di nagpapakita ng respeto sa isa't isa. Kalimitan nga ay di natin alam na ginagawa natin ito dahil kagaya ng pagmano ay naging parte na rin ito ng ating kultura. Tinatawag ko itong TFC or Toxic Filipino Culture. Ako nga pala si Curious Transient. Pwede niyo din akong tawaging CT at inaninyahan ko kayong pag-usapan ang iba't ibang uri ng toxic Filipino culture at kung bakit naging normal na ito sa ating kultura. Welcome to Bakit Kaya My Toxic Filipino Culture Ito ay isang mini-series na kung saan magbibigay ako ng mga ehemplo tungkol sa toxic Filipino culture at pag-uusapan natin kung bakit ganito ang reaksyon ng mga Pinoy. Ano nga ba ang ibig sabihin ng toxic or toxicity? Ayon kay Google, ito ay the quality of being very harmful or unpleasant in a pervasive or insidious way. Sa madaling salita, ito ang pagiging mapanira sa ibang tao. Tayong mga Pinoy, aminin man natin o hindi, ay may nagagawa tayong di ka nais-nais sa ibang tao kahit nga sa paningin natin ay tama lang ang ating ginagawa. Bibigyan ko kayo ng emplo, isang balita na alam kong alam lahat ng halos lahat ng mga Pinoy sa panahong ito. Isang salita lang ang sasabihin ko at alam kong alam nyo na kung anong tinutukoy ko. So, ready na ba kayo? Ang salitang ito ay gangbang. That's right. It's time to talk about Christine Dacera. With that out of the way, let's start. Wala sigurong Pilipino na di kilala kung sino si Christine at kung anong nangyayari sa kanya. Naging laman siya ng maiinit na balita mula nung kasagsagan ng bagong taon at hanggang ngayon ay naabangan pa din nating lahat ang mga bagong detalye na lalabas sa balita ito. Pero para lang sa hindi pa nagising sa kanilang pagkakatulog mula nung bagong taon ay magbibigay ako ng konting summary kung sino siya at anong nangyari sa kanya. Si Christine Dacera ay isang flight attendant sa isang sikat na airline sa Pilipinas. Nung gabi ng Disyembre 31, ay sumama si Christine sa kanyang mga matatalik na kaibigan para mag-celebrate ng bagong taon. Pero laking gulat na mga kasama ni Christine na sa umaga ng Enero 1, ay di pa rin gumigising si Christine sa kanyang kwarto. Pagbukas nila ng pintuan, ay nakita nila itong walang malay sa loob ng bathtub ng hotel at halos di na huminga. So, minadali nilang dalhin si Christine sa pinakamalapit na hospital. Pero sa kasamang palad ay dineklara pa rin siyang DOA or Dead on Arrival. Iyon lang ang mga facts or siguradong katotohanan sa nangyari sa kanya. Kung iniisip nyo ay may mga detalya akong di binahagi sa aking konting summary ay tama kayo. Pero sinadya kung di sinali ang maiyon dahil sa panahon na ito ay di pa rin natin alam ang buong katotohanan sa nangyari sa kanya sa mga oras ng gabi ng December 31 at sa early hours ng January 1. Pero balikan natin ang sinasabi ko kanina. Gangbang. Ito ang salitang nagbigay kasikatan sa kasong ito kumpara sa iba pa mga balita sa araw na iyon. Dahil ayon sa maraming news outlet ay biktima si Christine ng salitang ito. At ano ang dahilan? Dahil nalaman ng media na si Christine lang ang natatanging babae na dumalo sa selebrasyon nilang magkakaibigan. At kahit nga ang PNP ay nagsabing posibleng na-rape si Christine na makasama niyang lalaki. Kaya sumikat ang balita lahat ng mga Pinoy ay naapektuhan at sa social media ay maraming naging mala Detective Conan at in-stock nila ang Instagram at Facebook page ni Christine para malaman kung sino-sino ang mga kasama niyang lalaki at nagtrending nga ang pagmumukha nila at pangalan nila sa Facebook. Ngayon, after a few days, nalaman natin lahat na di pala cut and dry ang kaso ni Christine. Una, walang sperm fluid na nakita sa biktima. Ibig sabihin ay maring di siya na rape. Dahil nalaman din natin na mga bakla ang mga kaibigan niya. At kahit medyo extreme ang reaction ng internet sa pagkakalat ng mga letrato ng mga posibleng suspects at pag-identify sa kanila diretsyo bilang mga rapist, ay dito ang tinuturing kong toxic Filipino culture. Uulitin ko lang, kung sobra kayong nag-react sa nangyari kay Christine, ay okay lang yon para sa akin. Dahil galit din ang nadama ko noong una kong nalaman ang nangyari sa kanya. I think the reaction, kahit medyo naging extreme, ay understandable. Dahil na din sa informasyon ng media at ng mga pulis na binigay sa atin. So, marahil ay magtatanong kayo. So, City ano ang toxic Filipino culture na nasa balita ngayon? At bago ko yung sagutin ay magpapatuloy muna ako sa kwento. Dahil nang nalaman ng mga Pinoy na posibleng hindi ginahasa si Christine, ay may ibang mga Pilipino na nagbago ang pananaw at ikangan nila nagbago ang ihip ng hangin. May mga Pinoy na naisipang nakuha lang ni Christine ang kanyang just desserts or she reaped what she sowed. Kahit naging biktima si Christine ay sa pananaw ng ibang mga Pinoy ay kasalanan din niya ang nangyari sa kanya. Ito ang toxic Filipino culture na tinutukoy ko. Tinatawag ko itong BDKM C. Si or, babae, di ka Maria Clara. Nakakatawa, di ba? Ang biktima pa mismo ang sinasabihan na may kasalanan o di kaya'y tanga dahil nagipagpati siya sa mga kaibigan niyang bakla. Mas nakakatawa pa ang ibang mga komento na nagsasabi na kapag nakainom ng beer or alcohol ang mga bakla, ay automatic na nawawala ang pagkabakla nila. Kung gano'n naman pala, maraming lalaking may tuturing na best actor kasi magaling silang magpabakla-bakla para maging malapitin sa mga babae. Pero alam mo anong pinakan na kakatawa? Ang toxic Filipino culture natin na naging kasalanan ng mga babae kung bakit na-rape siya dahil lang naging inuman siya kasama sa mga lalaki. Ngayon, pag-usapan natin bakit natin naging kultura ang pag-iisip ng ganito. Ang Pilipinas ay isang conservative na country. Ito ang pinagmamalaki natin sa ibang mga bansa. Nung bata pa lang tayo ay nasa paralan at sa libro natin na ang mga babae dapat gayahin si Maria Clara. Ibig sabihin, maging conservative sa pagbibihis na sa bahay lang palagi, di gumigimik kasama ng mga lalaki. Nakuha natin ang kulturang iyan sa 333 years na nakolonize tayo ng Pilipinas. Sa panahon ng Kastila at maging sa panahon ng nasakop tayo ng mga Amerikano, ay nailagay nila sa kultura natin na ang mga babae dapat nasa bahay lang at ang mga lalaki lang ang pwedeng mag-inom ng alak kasama ng mga kaibigan nila. The thing is, they are not wrong per se. Di naman sila mali sa pagtuturo ng mga iyon dahil iyon ang natural na mga tungkulin ng mga babae sa panahong iyon. Dahil aminin man natin o hindi, hindi equal dati ang babae at lalaki. Mas maraming pwedeng gawin ang mga kumpara sa mga babae kung ito man ay sa larangan ng politika o sa pangbahay nating mga buhay. So, dati yon, Iba na ngayon. Kung dati ay may mga trabaho na di pwede ang mga babae, ngayon ay di na. Halos lahat ng trabaho ay pwede na sa kahit anumang kasarian. Maging babae ka man o lalaki, maging bakla ka man o tomboy. Noon, di pa pwedeng bumoto ang mga babae sa Amerika. Pero ngayon, pwede na. Iba na ang panahon ngayon, ika nga. Kasama ng pagbabago ng panahon ngayon ay ang pagbabago din ng ilang aspeto ng kultura natin. Gustuhin man natin o hindi, hindi may pagkakaila na nasa lipunan ay dapat maging patas na tayo sa mga babae Di lang ang lalaki ang pwedeng gumimik. Di lang ang lalaki ang pwedeng magtrabaho at sa panahon ngayon, di lang lalaki ang magaling mangloko. loko. may ari damdamin So in conclusion, kahit gustuhin naman nating mapanatili ang pagiging Maria Clara ng mga Pinay ay di na masyadong nasusunod yon sa panahon ngayon. Pero sana man lang ay di natin sabihin na mga masasama ang mga biktima. Lalo na kapag na-rape sila. Di naman masamang uminom. Di masamang magparty. Ang masama lang ay ang pagsasamantala sa mga taong laseng na laseng. Mapababae man ito o lalaki. Kung natapos nyo ang video ko ay maraming salamat. Kung may example pa kayo ng toxic Filipino culture, ay message nyo ako sa Facebook page ko na Curious Transient or mag-comment kayo sa YouTube channel ko. Huwag nyo po sanang kalimutan ng mag-like at subscribe. Hanggang sa muli, this is the Curious Transient, signing off. you are